Guys, ang pangit ko. Guys, sabi ng kapatid ko nandito na daw yung yung camera na in-order namin for vlogging. Yes, for vlogging. Andun na daw sa baba. Kukunin ko. Wait lang. Asa man? Where is it? Oh my God! Ayan na, ito na. Oh my God, magliligo muna ako, nakakahiya naman. Itsura ko pala, oh my God. Hindi pa ako naliligo. Tapos mag-unbox tayo ulit. Bye! One eternity later. I gotta get back to the cake. This time is money, so don't waste. Ain't no time to make mistakes. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. And yes! Mag-unbox na naman tayo today! O, diba? Puro unboxing na lang yung content ko sa YouTube. So, yun nga, dumating nga siya today. I mean, kanina. And dali-dali akong naligo. Diba? Siyempre, nakakahiya naman sa inyo. Diba? Ang pangit-pangit ko kanina. Maganda. Ayan. So, anyway, guys, mag-unbox na tayo. Excited na talaga ako. Hindi ko siya kinalikot. Hindi ko siya inopen talaga siya. So, ito na siya. Ito na, Lazada. It's from Lazada. And courier niya, LBC. Hindi si hindi si JNT. Ayan. So, nakalagay naman dito, may nakalagay na fragile. Alam mo, sabi nila hindi daw pwedeng maggunting eh. Gunting or cutter. Pero sige, hindi na natin gamitin yung gunting. Kaya naman punitin natin. So, yung nasa plastic, yung resibo niya. So, guys, yung price pala niya is 14,999. So, ang pinaka-affordable na vlogging camera ngayon. I know, 4 or 3 years ata siya lumabas. Pero, till now, ang dami pa rin yung good reviews. Kaya, ito yung napili ko. So, what I have here is SONY DSC WX500. Ang pinaka-gusto ko sa kanya kasi natitilt yung camera niya. And you don't have to worry about yung framing. Kasi 'di ba kapag DSLR or something like that, hindi mo nakikita yung sarili mo. And sa vlogging talaga dapat, mas comfortable. Yes! Comfortable! Mas Bisaya naman, mas comfortable ka mag-vlog if you can see yourself, right? So, this is the box. It has 18.2 megapixels. So, dapat kasi, i-judge nila tayo kapag pangit yung natin, pronunciation. Like, yeah. Hindi, joke lang. 18.2 yung megapixels niya, and it has optical zoom, 30 times optical zoom, and up to 60 times clear image zoom. Wow. Diba? Taray. Yun, high quality video. May free na siyang memory card. Yes, may kasama na siyang SD card ba tawag na to? Oo nga. 32 GB SD card. Ito siya, guys. Okay, so this is the box. I'm gonna let you see it. So, customer, ito yung nila, yung warranty. Okay, they have warranty. Yung manual na napakadaming sinasabi na hindi naman natin binabasa. Yes. Tapos another manual naman, naka-Korean. Another manual naman in English. Ang daming manual. Naka-Chinese. Oh, diba? Korean, English. Kung ano-ano. So, ayun. So, let's open this one. Ayan na siya. So, what's in the box? So, guys, yung pinili ko yung color white. So, first, hindi muna natin kukunin yung camera. Yung uunahin natin yung so, they have the charger. Yung charger niya. It's cute. And, ito. Okay.
lang din yung sa Android. Yung lagi kong na ano. So, yes. Yun na yun. And, okay, may hawakan siya. May hawakan siya kasali. And, next is, joke lang. Battery. So, meron siyang battery. Okay. Yung battery niya, guys. Okay. And, the camera. Oh my God. Ito yung camera niya. I'm so excited. Okay, wala nang laman yung box, guys. Wala na siyang laman. So, pula tayo sa camera. Oh my God. Oh my God. Ang pretty niya. Ang liit. Also, one of the reasons bakit ko siya pinili kasi ang liit niya. Okay, to give you like para makita nyo gaano siya kaliit. So I'm gonna get my card. Ganito siya kalaki, guys. Oh, card. Ang liit niya. And hindi siya masyadong mabigat. Sakto lang talaga. Yes, ito talaga yung reason. Ang arte ko. Oh, diba? You can see yourself here. And, oh my gosh, ang pretty niya. Yung battery. So, meron pala siyang, okay, dito yung battery niya. Battery slot. Slot, guys. Slot. Dito siya. So, na lalak. Tapos, pwede mong lagyan ng yung tripod. Tripod yun, diba? Tripod. Tapos, guys, isa pa, ang maganda nito, may wifi na siya. Kasi, diba, kapag, for example, yung DS have wifi, diba? Wala silang wifi. Tapos, malaki pa siya. Tapos, magdadala ka pa ng laptop and everything para i-connect mo siya sa laptop mo. Para, para i-upload mo siya. But this one, you can connect this through Wi-Fi sa phone. So, every time magtitake ka ng picture, diretso na siya sa phone mo. So, I mean, kung gusto mo siyang i-edit, gusto mo siyang i-upload, like, right now, pwede siya. So, diba? Ang ayaw ko lang sa kanya, siguro kasi wala siyang grip. So, kaya, eto, dapat kailangan talaga ilagay ito. Delikado siya kapag hindi. And they said it has a flash. Ah, yes. May flash siya. So, kapag madilim, pwede siyang gamitin kapag madilim for taking pictures. I'm not sure kasi sa ibang reviews, nung low light, medyo pangit siya. Pero kapag taking pictures sa gabi, okay naman daw siya. So far, yeah, nagustuhan ko naman siya. So what I'm gonna do is that I'm gonna make another video para i-test yung camera, yung picture niya, yung zoom na siya. So we're gonna test that. And yeah, I'm so excited. So I'm gonna make another video for the review for this one. So hope you guys like my video today. And also, yung nanalo, yung buhok ko, and yung sa Aeropostale shirt, I'm gonna pick the winner sa next video ko, and I'm gonna post it, and I'm gonna contact the person sa nanalo. Well, guys, thank you so much for watching my video today, and sa susunod na naman na video. Thank you so much. Bye-bye.